Purtroppo ci cacciano per Reggio. Qui non c'è posto di lavoro. Io no, perché ormai Posti di lavoro. questo Yun, hi guys! Welcome to Reggio Calabria, Italy, south of Italy. So dito ngayon ako sa pinaka, hindi ko alam kung sentro nila or what. Ayan, may museum, may park, at hindi ko alam kung sino to. Giuseppe de Nava. Hi! Ayun, so tumakas lang ako sa amo ko, tutulog kasi siya. At babalik na rin ako. Meron lang akong hinahanap. At well, di ko naman siya nakita actually. So ayun lang guys. At tingin-tingin pa tayo kung anong bang mai-feature dito sa lugar na to. Actually marami doon sa may beach side, kaso hindi ko makita kung saan yung way. Baka doon pa sa gawidong, kasi yung pinuntahan ko dito parang mga hotel eh. Hindi ako makapasok. So yun lang, babalik na ulit ako dun sa bahay namin. At sobra init. 39 degrees kanina. So gusto ko ang mga tawa ko, kaya balik muna ako. Umaya na lang ulit. Alis daw kami mamayang gabi. Actually gabi rito maliwanag po eh. Kaya ayun. Ay, basa-basa akong pawis oh. Di kaya ng powers tumagal sa labas. Kaya ayun. So see you later guys. Ciao ciao. Ayun, mai-share ko lang guys. Dito pala, so ayan, nakikita nyo kung ano yan. Aircon. Napansin ko, karamihan sa mga building dito, lahat halos may aircon. Unlike sa Milan, meron pero mangilan-ngilan, not parang hindi siya compulsory. Dito halos lahat meron. Yung pala ang dahilan kaya meron silang aircon lahat, kasi sobrang init pala rito pag summer. Kaya ayun. Tapos nihingal ako kasi paakyat yung papunta sa bahay namin. Mountainous kasi itong lugar na to, south of Italy, beach tapos mountains. So ayun, share ko lang. Punta muna ako sa grocery. Grocery muna ako kasi gusto yung mga basic needs, tubig, pagkain, kasi naka BNB lang kami, walang lutuan. So ang hirap, kailangan bilhin lahat. Tapos yung rep, wala pang freezer. Yung rep ko. So ayun, lapit-lapit na ako. Ayan o, halos lahat ng bahay may aircon o. Ayun, paakyat pa ako dito. Ayun, tapos ito yung BNB namin.
Dito kami, parang gubat. Ayun siya, dun. Para siyang Baguio type, puro paakyat. Malapit na ako. Kaya ako sa grocery. So ayun nga guys, 20 days kami dito. First day ngayon at wala pang planong nabubuo yung amo ko kung paano gagawin namin dito. So abang-abang lang muna. Wala pang napupuntahang magandang lugar. Ayun. Ay, tapos karamihan pa sa mga shops ganitong oras, mga hapon ngayon 4 or 5 o'clock, sarado, walang mabilan. May oras ang pagbubukas nila. So buti ayan, merong Carrefour dito, yung parang sa Milan. Diyan ako mag grocery. So paano guys, bawal camera sa loob. Pasok na ako. Ciao ciao. 7:59 AM. Good morning guys. Ayun, welcome back. Hindi na ako nakapag-video kahapon afternoon sa grocery. So, ayun, kinabukasan na to, umaga na. At breakfast tayo. Kape at tinapay. At computer, mag-e-edit ako ng video. So, ayun nga guys, hindi ako nakapag-video na kahapon kasi pagbalik ko dito sa bahay after ng grocery, gising na yung amo ko. May pinuntahan na kami. At kagabi, ayun, nag-dinner kami. Kumain ako ng pizza. So, ito yung kinain ko. Tingnan nyo na lang guys. Sarap siya, pero okay lang, sakto lang. Tapos, ayun nga, so panibagong araw na naman ngayon. So time check is alas 8. Tulog pa yung mga amo ko. At sabi, pupunta daw kami ng beach ngayon. So tingnan natin kung anong makikita natin doon. At yun lang, abang-abang lang ulit. Pinagsama ko na lang yung video kahapon tsaka yung video ngayon. So konti lang kasi yung kahapon. At ngayon, abangan natin kung ano mangyayari. So dito ngayon ako sa labas nung Airbnb namin. Parang mini garden na may mga table. Ayan ang tsura niya. Ito yung kwarto ko, kwarto ng isang amo ko. Tapos doon sa kabila yung isa. Ito yung entrance. Meron siyang aquarium. Tingnan nyo, meron din siyang aquarium. Ayan sila. Tapos merong sword na ganda o lalagyanan ng alak. Ewan ko kung kita, madilim kasi. Yung kapihan. So, ayun siya. So, ayun lang guys. At nag-intro lang ako dito sa bahay. Kain muna ako at abangan ko silang magising. Maya alis na rin kami. At ayun. Antay lang tayo kaganapan for today. At see you later. Ciao ciao. Ayun na guys, good afternoon. From morning kanina, ngayon ay hapon na. Wala pa rin kaming nagagawa ng mga amo ko. Natulog na naman siya, so iskapo na naman ako. So bali, bumaba lang ako saglit. Yung pinunta namin isang araw, nagbabaka sakaling makikita ko yung entrance papunta dun sa beach. Kasi ang problema, ang layo pala ng lalakarin, sasakay pa pala ng bus. So, pero ayan, tanaw na rito yung beach. Hindi ko alam kung ayan, kita nyo.
Tapos yung may mga bundok-bundok doon sa kabila. Sicily na raw 'yon, sabi. So malapit pala to sa Sicily, Italy. Ayan, dyan ako sasakay, labas. So ayun, so gagala muna ako ng konti. At sobrang init, 41 degrees kanina. Ay, dito medyo mainit pero mahangin naman kahit pa paano. Ganda ng tanawin, no? Mapuno siya na parang seaside na yung malaman. Tsaka yung mga puno, palm trees. Sarado pa yung mga restaurant. Ayan. Ayun, bali mamaya daw may pupuntahan kami. May yung veggie store, yung Naturasi dito, tawagin. Kaso natutulog pa siya. So ako naman pasyal. May nakita ko kahapon dito ng bilihan ng ice cream. Subukan ko nga. Ayun, so maraming puno, ang ganda. Lalaki. Parang yung sa Saudi Arabia. Yung parang dates, yung puno ng dates. Maganda, kalaki. Ayun, may mga nag-ice cream na. So ayun, dyan kami nagkape ng isang araw. Ice cream muna ako. Init eh. Maya gigising na rin yung amo ko na yun. So ang daming bumibili. So pasok lang ako guys. Hindi ko alam kung pwede mag video eh. Ciao. Diciamo i gusti sono tutti uguali, cambia il formato del negozio. Grazie. Ayun, hindi ako naka-video ng konti guys. Bawal yata eh. Sinimplihan ko lang. So ayan siya. Hindi ko alam kung ano lasa. So kainin ko muna to guys at update ko kayo kung anong lasa. Ciao. Ayan guys, nakita nyo kung gaano kahangin. So masarap naman siya. Lasang ice cream. Lasang ice cream na mahal. Mahal lang siya. Nasa 4 euro. More or less times 6, 250. Mga 200 pesos, gano'n. Isang cup lang. Ganyan lang siya, isang cup. So kanya, pabalik na ako sa ano at gigisingin ko na yung amo ko. So mamaya, ewan ko saan kayo pupunta. At ito naman, packet na naman. So paano guys, see you soon, see you later. Di ko alam kung makakapag-video pa ako mamaya or what. Bye bye, ciao. Sarap yung ice cream, panalo. Ciao. Hi guys, ayun na, sunset na oh. Time check, mag-alas 7. Mag-alas 7 na ng hapon, ay hindi, ng gabi dito. Pero mataas pa siya, mga 8:30 pa didilim dito eh. Ngayon mataas pa yung araw oh. Pero dito yung sunset niya. So ayun yung part ng Sicily, medyo parang foggy siya na hindi ko malaman kung ano siya. Ayun. So as expected, Naturasi. Kung naalala nyo, yan yung mga bio shop. As
expected, yun nga, yung amo ko tinamad lumabas. Ako na lang ang inutusan mag-grocery. So ayan yung pinamili ko. Tinamad siyang lumabas. Ang init kasi, sobra. So ako naman, ayan, tapos na. Babalik na ako ulit. At hindi ko alam kung ano pang gagawin namin. Tsaka kung anong kakainin niya mamayang gabi. Kahirap nung B&B kasi namin, walang kusina, hindi kami makapagluto. Mali yung diskarte nila, dapat nag-hotel na lang eh. O kaya yung buong bahay talaga yung inupahan. Mahirap, kape lang ang pwede. So ay, wala tayong magagawa, sila yung nagbayad. Tawag dito, ang hirap pa dito, puro paakyat yung ano. Pababa o kanina walang problema pagpapunta, kasi pababa, pagpabalik ayan o, paakyat. Doon kami sa may bandang taas kasi ang hirap. So anyways, ganun talaga. Siguro ganito na lang mangyayari sa araw ko ngayon. Hindi ko lang alam kung aalis pa kami mamayang gabi. At ay nako, bahala na. So paano guys, see you later again, or ewan ko kung kailan pa ako makakapag video ulit. Ciao ciao. Ngayon doon ako bumili ng ice cream kanina oh. So bye guys. Ciao ciao. The next day. Hi guys, welcome back to my channel. This is Eboy the Great. Yes, you heard it right. I'm Eboy the Great. At nandito ngayon ako sa Reggio Calabria, Italy. South of Italy. Nandito kami ngayon sa beach. So ayan siya. Lumilim lang ako at sobrang init. Ayun, ayun yung tsura niya. Ayan, mapuno siya. Restaurant siguro to paggabi. So, ayun nga guys, hindi ko pala na-video yung kanina. Nandun ako kanina sa may bandang seaside. Explain ko lang yung kabilang side na yon. Yun, kung nakikita nyo yung, ewan ko kung kita sa video, may anyong lupa doon, may mga bundok, kabilang isla. Sicily na yon, Sicily, Italy. Nasa dulo na kami ng Italia. Yung palm tree, ganda. So ayun lang, tingnan natin kung anong mga kaganapan ngayon. Kasama ko yung mga amo ko. Nandito ngayon kami sa beach. Hindi sila nagpapahinga. Eh dadalawa lang yung yung higaan. Kaya dito muna ako sa lilim. Ayun, so far okay naman. Yung beach side niya medyo mabato lang. Mamaya i-video ko siya ulit. At may mga konti na kaming shot under the water, mga alaga ko. Tapos ayun, so tingnan pa natin kung ano mga mangyayari. Ay, gugutom ako. So see you later guys. Ciao ciao. It's very rocky. C'è più una telecamera, quindi se fai la pipì ti servono tutti.
How can you walk like this? Do I try underwater? No, it's filled up with water. Here. Say something. Hi guys. Hi. Welcome back to my channel. Yes, it has. Wait! Why? We cannot film him. Her. It's lamig ng tubig, guys. Ay. Dive tayo. Ay, sisid pala. Yes, 5 seconds. I break my record. See, 3 seconds. Hi guys, it's cold. Para sa YouTube. For YouTube. Okay, wait. What are you doing? Ayun lang. Ay. Ito yung talunan guys, so lumang pier, hindi ko alam kung ano yan. Walang talaba. So eto guys, ang damig, nakalusong ulit ako. Tinanggal ko sa salamin ko kasi nung last time na nag beach kami, syempre tanga lang, nag-dive ako, ayun, nawala yung salamin ko. So tinanggal ko na siya. So ayan yung dagat dito guys. Konting naliligo kasi syempre kahaponan. Ayun yung amo ko yun. So ayan siya. Waterproof naman yung GoPro, eh, silipin yung ilalim. Diba? Wala lang. Walang isda. Ayun. Oh, lamig! See you later guys, lamig. Aawon ako. Ciao, ciao. Meanwhile, No, it's very low. Welcome back again to my channel. Pinapadive ako nung alaga ko, ang babaw-babaw. Mabato pa. So, ayun nga guys, dito na ako sa Reggio Calabria. Calabria. South of Italy. So, here it is. But I will not use this. Oh, okay. Come on, tie. Are you sure? I will not die? No, you won't die. Maybe. No! Look, No, you it's... won't die. Just jump there, just there. Where there is no rocks and everything. There, where there is only sand. You won't get hurt, don't worry. Try it.
I hate dagat. A few minutes later. Yun, hi guys, I'm back. Umahon na kami. At mainit na. Time check, alas 4. Pero ganitong oras pala naglalabasan mga tao rito. Ang dami na. So kami umahon na. Init na eh. So yeah, iba na nga yung kulay oh. So anyways, yun lang ang hindi pa pala maghapon, nandito pa sila. Inaantay pa namin yung isang amo namin at naglalakad-lakad pa daw dito. Hindi ko alam kung saan nagpunta. So cellphone na gamit ko ngayon, na lobat na ko yung GoPro. Kakadive nung alaga ko. So ayun, okay naman at comment lang dito, mabato, tubig, ang lamig. Tapos ayun lang, tawag dito, ay amo ko umalis. Pero all in all, maganda naman siya. So ayan, sneak preview again. Paano ba tumabalik ta rin? Kita ko sa inyo. Ay wala, balik ta rin ko na lang itong ano. Ayan siya. Green Park. Ayun ulit yung Sicily. So ayun guys, at ito ko na lang siguro tatapusin yung video ko na to. At marami pang araw kami dito at siguro may mga adventure pa kami, mga mangyayari dito at abang-abang lang tayo. So sa ngayon, first time dito sa beach dito sa Reggio at yun lang, pinakita ko lang sa inyo guys at thank you for watching. At kung bago ka dito sa akin channel, please do subscribe to my channel Ever the Great at hit the notification bell para kung may bago akong video ay updated kayo palagi. At nasusulog na rin ako. Ang init. Ay nako. So see you on my next video guys and ciao ciao. 2 hours later. Yun, hi guys, nandito pa rin kami. And dumadami yung tao, pahapon ng pahapon. And mayroong bagong event, may bagong activity. Mayroong windsurfing. Ewan ko lang kung kita nyo against the light eh. Sunset dito. Bali time check 6:30, alas 6 ng gabi. Hapon, ewan ko ba kung hapon o gabi. Taas pa ng araw, mga 8:30 pa lumulubog ang araw dito kasi. So ayan, dami pa rin yung mga naliligo. Ang amo ko. So yun lang guys at ayun siya, mag-alas 6 ng gabi, hapon dito. So yun lang guys at thanks for watching again. Ngayong araw, ciao ciao.